Kung sa mga ito, no? Uyugon talay na o loton. Yan talay na eh. Mali ano ba? Tay, wak ka manulian. Uy! Uy! Ayog si Kondaya. Kalma! Luya ng banda. Luya ng banda. Luya ng busi. Patawagan naming Mang Siloy. Ginagawa mo. Sino ni Madao eh? Tawagan na si Mang Siloy eh. Asa na mag... Number ni Mang Siloy. Tara. Nakoy ko Mang Siloy. Eh, nahin na sakit yung busing. Si magdiwal-diwal lang ng sila. Ikaw na kay... Ihatag mo. Pagdali ka mag-iha. Pabuhat ako na mo. Pagdali ka mo. A few moments later. Mana pasyente nga. Sige na ka doon tawagan. Umaw na. Bata, palagin mo. Isot ka dali ka. Adi. Right. Umaw, des Mang Siloy. Bata ko na episode. Sige, tambalan na lang. Ako, din barangay. 30 ka tao ang tambalan. Namatay. Pero ang gibuhi. Ito, sige, asin mo. Eh, tambalan na ba? Ate mo ng balay, wa may buot eh. Ano niya ba? Hoy! Ako ang naghubot ako ang pinag ako ang No.